certified world-class quality. ACS iCure 750 mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750 mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulog Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palaging naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750 mg, nagnormal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas na paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Hello, Bes! Kumusta? Long time no see. Ay, nasaya at met, Bes. Sika, kumusta ka, met? Excited na kon, Bes. Sa wakas, face-to-face iti klase tayon. Kanayon tayo itong apikitan. When nga rod, Bes, uray siya excited nakmeten. Ngem ti problema, no pagyanak manin. Amumeten kada kami nga taga-adayo. Pagkasiraan ti sapsapulen, Bes? Umay ka na di pagkasira akon. Nalawa, nadalus, presko ti angin, ken komportable ka, at home ka pa. Baka nanginamit, Bes. Ay saan, Bes? Affordable deto yung karatayong estudyante. Ken naanos pa'y ikaking kukwa, ani Ma'am Gina Batoon. Ayan no ka dito pagkasiraan, Bes. Ijay La Plaza di Makaelo, sangulaing ti MSU, Bes. Walking distance laeng. Tawagan ta nga ro din ni Miski iti 0965-592-7775. Ken 0965 Poway Road, Barangay Tabug, City of Batak, Ilocos Norte. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay, ti day tagon daway gagayem ken kakabsat intero den padanon ti kaudyan nga sasaaden ti panawen manipod pa lang iti pag-asa DUST Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Ito yung weather forecast. Kat idandano kada tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner. Uminom ng Enjoy Coffee. Okay, southwest monsoon. Weno ang inabagat afektaran dito Ilocos Norte, ket madani tinaule patangatang apakaibuyugan iti mawaras-waras sa nakapsot aging ganapig sa panagtudo sa paminsan ni Pretty DOST Pag-asa Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update.